Funatic Philippines. Good afternoon everyone. This is our official entry for the FFP Unboxing Contest 2020. Hi mga ka-FFP, ako si Dwayne. And I'm Tope. Before we start our unboxing, ito yung mga nangyari kanina. So tara, tingnan natin, balikan natin. Hello. Papi, sakto, nag-message sa akin si Bully. Ano na daw, dumating na daw yung pre-order ko. Yung sa'yo ba? Di ba may order ka din na ganun? So Papi, dumating na rin sa akin. Nag-text na yun, mabuhay! Parating na ang iyong order. A few moments later. So we're now here in Green Hills. Pa-parking lang tayo for our Saturday. So here in Volleyball, that's there. Hi, ang ganda talaga ni Manager AC. Sana pansinin din niya ako dito. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay kung habang buhay na ito, ikaw ang binibining na ninanais ko. Binibining marig. Sir! Sorry. Ang ganda mo kasi man. Hindi mo pala. Bato mo pala. Sorry. So, that was na. Time to unbox. So, hi! Nandito na kami ni Tope Yes. for FFP unboxing video. So, yung i-unbox kong Funko Pop ay walang iba kundi si Larry Bird. Teka lang, nasa na ba si Larry Bird? Wait mo lang. Parang si Larry Bird lang yan. Na-delay yung entry niya sa NBA ng 1 year. So, Papi, nasa na yung Funko Pop mo? Paano tayo mag-unbox kung wala? Teka lang, hintayin mo lang. Magic Johnson! Showtime! So Papi, sino ba si Larry Bird at si Magic Johnson? So, Papi, kung NBA fan ka, dapat kilala mo itong dalawa. Sila yung mga sikat na legend noong 1980s. So, tayo nang magbalik ka na. Siyempre, let's go Celtics tayo. Go Boston. Let's go Lakers, it's showtime! Wait lang ba? Mali yata yun eh! Ano ba yan? Hindi naman ito si Ann Curtis. Papi, mag-start? So, gusto lang namin batiin lahat ng taga-FFP, lalo na yung mga admins natin, especially to Boss Nicolim. So, lalo na din yung mga friends na na-meet namin along the way through the year of collecting Funkos. Yeah, so Let's start our unboxing video. Let's start our unboxing video ni Larry Bird, Boston Celtics, number 77. I got this pop from Bully Boy Collectibles. Bully Boy, shout out sa lahat ng Bully Girls, lalo na kay manager AC Banal. So ito yung NBA pop na Larry Bird. yes. Boston Celtics, number 77 siya sa NBA 9. So may sticker siya. HWC din yung nakalagay dito, meaning Hardwood Classics. So Larry Bird with the white jersey, meaning yan home uniform ng Boston Celtics. Ang ganda ng detail sa box. Kita yung iconic parquet floor ng Grabe, Boston OG. Garden. Ayan, very iconic yung floor na yan sa NBA, lalong-lalo na yung history behind the Boston parquet floor. So, yan, Larry Bird, talagang must-have to pag Celtics fan ka. Auto dibs, wala nang isip-isip ka. Order na. Going to unbox the Magic Funko Pop. I got this from Philbars UP Town Center, Team Mabuhay. Magic Johnson, box number 78. HWC, nakalagay, Hardwood Classic. So, ito yung mga 1980s, 70s. So, yan. As you can see, yung box natin, yung gilid niya, makikita natin yung Funko Pop ni Magic Johnson na design. So, sa likod naman, andito yung iconic Lakers logo sa The Forum, but 1999 lumipat sila sa Staples Center.
So ayun, ganda. Suabe. So, ito na yung unbox Larry Bird and Magic Johnson Funko. Yes, ganda. I-compare namin sa modern NBA player. Ito si Gordon Hayward. LeBron James! Yung napansin mo Dwayne sa Funko Pop ng Hardwood Classics? Well, for me, I like the detail. Parang ito yung rookie year ni Larry Bird. Yung may bigote. Tapos kung makikita mo yung jersey, nandito yung NBA dun sa taas. Yung logo, no? Nasa shorts nila, tsaka sa jersey. Dati kasi nandito doon eh. Yung 2015, nilipat na lang dun Sa likod. Ayan. Ayan, kita sa likuran. Sa taas ng surname. So, I like the detail. No? Parang nagdadala ng buhay. Lalo si Magic, talagang parang showtime. Ready. Leading the fast break. Oo. Diba? So, Actually, one thing I like about the Larry Bird Funko Pop is yung buhok niya. Kitang-kita yung pagiging wavy niya. So, kulang na lang maging black version siya. malay natin, abangan. So, yung kay Bird, gusto ko din yung ginawa nila yung dito sa dalawa, yung short shorts, Yun. long socks. Ayun, yung Kita mo yung labas dito yung 80s eh. Oo, talagang ramdam mo yung era nila. No? Tapos Iba na din yung modes, talagang ramdam mo yung vibe. Funko did a great job. lakas maka-nostalgia. Improvement na lang din yung, for me yung shoes. Yung mga customized. Well, I believe kaya-kaya ito nila Boss Mark yun. oo, Yung other idols natin na mga nagko-custom. Oo, gagawin lang black. Tapos ito siguro yung yellow. Alam niyo yung shoes nila. Magic and Bird Converse line, no? Converse Yung shoes. 80s yun eh. Bird shoe and the Ganda. magic shoe. So, Papi, anong rating mo kay Magic Johnson Funko Pop? Well, ako, i-rate ko to ng 10 out of 10 para sa akin kasi kuhang-kuha yung details talaga eh. Ganda. NBA fan ka. Ganda eh. Larry Bird. Kaya Celtic fan ako. So, ang gusto ko sana ginawa nilang black yung shoes. For me pero okay naman. Pero Funko did a great job. Lalo na yung sa shorts, sa mixi, Kano talaga yung 80s vibe ng shorts na. 9 out of 10 siguro 9 si out of 10. Larry Bird. We're hoping Funko will produce more NBA line pops in the future. Sana Ayan naman no? moments, no? Moments. LeBron James, The Block. Grabe, Cleveland. Michael Jordan pa rin, the shot. No. The shot. And I hope you enjoy our unboxing video. So, have fun.